do this! Yay! Eto, nadagdagan na yung yung mga dumating na galing doon sa Convergence 7. Ay, eto na! Excited ba kayo, guys? Hindi naman excited si Heart. Hearty. Excited ka ba? Excited tayong lahat, di ba? Sa Espiritu Santi. Sagot. Yes, kamo. Yes po. Biniyak yata mo yun. Unboxing. Tingnan natin. Ano yan? Grabe sila magpalat mo. Galing, Galing, nga. May dito sa siyempre, parang pahinga. Ito lang akong binabalik ko na dito tayo. Nakutas dito. Excited kasi. Okay. Parang dito. Si Barakosong. Ayan, dyan na si Barakosong ang pagkita na. Hello, Barakosong. Yun. Ito naman si Heart. Oh, saan ka pupunta dyan ka lang? Ako magbubukas ng pinakamalaki. Ginawa nila kay Barakosong. Ayan, si Barakosong. Yes, si Very Awesome. Ayan na. O, dahan-dahan na. Baka may matamaan yung gahon. Grabe. Ay, butas siya dito. Butas. Ay, tumbali yung isa. Meron pa isa. Yung pagbilay. Yan ang ready. Alin. Ito po, Mami Lena. Ito na po. Hindi pa na message. Ano ba yan? Hindi pa na message. Yan na. Hindi pa na message. Sasabihin na. Sagot na. Wala na naman. Pero maganda sana yung meeting doon. Kung mo na naman, wala naman. Wala naman ito. Ganun yung sige lang. Kapit lang kamay. Ibay. Ibay na sila lang. Ito. Bukupul pa rin sabihin nila. Yan na. Halo, Barakosong. Halo, Barakosong. Halo, Barakosong. Hello, Very Awesome. Welcome to Bohol. Welcome to Bohol, Very Awesome. Ito, Barakosong. Ito yung Barakosong. Ito yung ito. Ano nangyari na ito? Ito yung ito. Ano kabasa? Yan na. Di wala yung paso dyan. Walang paso. Yes, with the paso. Wala. Oy, Wala ang paso. talaga. Walang paso. Ay, wala. Wala. Ganda ng Barakosong. Ganda, guys. Ganda. Awesome. Yay. Yay. We are so happy to have you here. Yay. Yung photo ano mo yung photo na baka kailangan namin yung buwan. Nagsusunod yan. Oh, Kailangan natin. Kuha akong subo.
Dami. Ay, natanggal na yung plastic. Whoop, whoop. 1, 2, ready, go! Open! Sesame! Ayan. Ayan. Okay na. Uy! Ala. Ala! Ala, ala, ala. Tumaga kasi. Ayun. Ay, may pas pala. Pas. Plastic. Ayan. Very good. Wow! Yay! Ito na po si Espiritu Santi. Ay, yan, yan. Ano? Fiber. Grabe. Parang pumayat si Espiritu Santo yan. Pinalo din yung lupa. Ayun. Parang lupa. Thank you po. Thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you so much po, Ma'am Elena. Elena, paano? Oo. Diba? Mag-sharing pa Ma'am Elena. Ma'am Elena yun. Ito na, oh. Yes. Kita ba? Espiritu Santi. Yan. Si Espiritu Santo. Pa-picture, pa-picture. Pa-picture, pa-picture. Pa-picture, yes! Ito na po, ito na po. Ito na, oh. Espiritu Santi, yes. Wow, lucky. Is it Grabe. nice? Lucky. Huh? Ay, kaya nga sabi ko, surprise talaga ito. Ang ganda. Then, may kasama pa siya na very awesome. Ay, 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 ay. Ayan, hindi siya tumatayo, Papa. Ito, yan naman, bigat yung... Lagay ko muna doon sa garden, ha? Oo, lagay mo muna doon. Ito pa yung kasama. Ito. Yan. Wow! Oh! Look at this! Yes! The Cordyline! Wow! Ayan. Bale, tatlo yung na-unbox namin. Ito yung Cordyline. Freebie po niya ito. At saka yung Verocosum. Ayan. Thank you so much! Sana natuwa kayo at na-feel nyo yung excitement na meron kami. Ay nako, yung mga plantitas na tulad namin. Alam nila yung feeling. Okay, thank you so much! Love you guys! See you again! Kasi ipoposisyon na namin doon sa garden. Tingnan natin kung saan namin ipupesto. Bye-bye! God bless!